Hey guys, welcome to my channel. So today I'm gonna share with you how to create business cards on Canva. So let's get started. So ito yung standard size ng business card. So it's 3.5 by 2 inches. So ito yung gagamitin natin sa Canva. Lagay lang natin dito is 3.5 yung width, tapos yung height is 2 inches. And ulitin na lang ulit natin. So yan. Tapos create na tayo ng file sa Canva. And rename lang natin tong file to business cards. Tapos, punta tayo ng Etsy and then search natin yung business card templates. This is for inspiration only. Like, if ever na gusto mong maghanap ng inspiration para sa business cards na gagawin mo sa Canva. So, ito yung mga samples. So, pag may naisip ka na, balik lang tayo sa Canva and then start na tayong gumawa. So, click natin itong text. So, add tayo ng heading and then add tayo ng subheading. Ito yung first page natin. So, yung add the heading and then add subheading. Bale, ito yung name and tagline sa business cards. So, ganito lang siya, guys. And naghanap lang ako nung fonts na babagay sa kanya. So, ito yung napili ko, Brittany font. Change ko lang to photography and then click ulit natin si Janine Smith and then change natin siya sa Brittany font. And then resize lang natin. And then click natin si photography tapos make it caps lock. And then add tayo ng letter spacing para sa tagline. So, change ko lang yung text dito. Medyo kasi parang ayoko ng letter J. So, pero if okay na kayo sa design, ganito na siya. Bale, adjust ko lang yung design ko dito. So, once okay na, duplicate lang natin ng isa pang file. Ito naman yung para sa back page natin. So, bale, dito ka gagawa ng mga details ng nasa business card. Like, for example, your name, position, contact number, email address, LinkedIn, website, social medias, etc. Mga ganun. So, dito, click ko lang yung elements and then mag-search ako ng QR code para sa business cards. Click lang natin tong QR code na to. Tapos, edit lang natin siya sa Canva. Next naman is hanap ako ng line. So, click ko lang yung vertical line dito. Para siyang mag-act as a divider ng gusto kong business cards. So, change ko lang to sa color na black and then ayusin ko lang to. So, bali, ito yung design na napili ko. So, ito yung parang gagayahin natin. So, mag-add lang ako ng text dito. So, click natin yung text and add a heading ulit. So, bali ito yung name ni Morgan Smith. So, sulat ko lang ulit yung Morgan Smith. And then, adjust ko lang tong divider sa left side. So, yan. So, palitin ko rin yung QR code and then adjust ko ulit. I-position middle lang natin sila. Parehas. So, next is, ayusin ko lang si Morgan Smith. And then, duplicate ko si photography. So, bali dito, palitin ko lang yung letter spacing niya. And then, yung font size. And then, next is, bali ito yung context na gagayahin natin sa Canva. So, ito yung mga samples na details na pwede natin i-pattern para sa business cards natin. So, duplicate ko lang ulit si photography and then, i-adjust ko yung letter spacing niya. Change ko rin yung font size niya. Tapos dito, lagay ko yung contact number. So, American Standard na contact number yung nilalagay ko palagi. And then, next is duplicate ulit natin yung text. And dito naman is yung email address. Bale, generic text lang yung nilalagay ko sa kanya. Like,
name at your email.com. And then, next naman is yung LinkedIn. Bali, dami text lang ulit siya. So, example lang is ganyan. And then, last natin is yung address. So, dami address lang din ulit. And ito na siya guys. Ito na yung business card templates natin. So, if ever na gusto mo pang gumawa ng isa pang business card, click lang natin yung file and then make a copy. And then, kakaroon na tayo ng another business card Canva file. So, dito pwede kang mag-create ng another design. Ang kagandahan nito is since may base template na tayo, pwede mo na lang iba-ibahin yung mga background, colors, and layout ng design. So, pwede kang mag-add ng mga images or icons. But yung content is pwedeng i-copy mo na lang siya. So, very flexible and madali siyang gawin. So, marami kang pwedeng gawin na business cards based on the first template that we did. So, ito yung second example.